O ayan, may nag-comment sa last video ko. Sabi niya, Bro Rai, may mawawala ba kung lilipat ako sa ibang sekta? Gandang tanong ka Disciple Mark. At dahil seryoso to, seryoso rin ang sagot ko. Oo, may mawawala. At hindi lang basta-basta. Tara, pag-usapan natin. Una sa lahat, mawawala ang tunay na presensya ni Kristo sa Eucharistia. Sa misa ng Simbahang Katolika, ang tinapay at alak ay nagiging tunay na katawan at dugo ni Kristo. Hindi ito simbolo lang, totoo ito. Pangalawa, mawawala ang 7 sakramento. Sa ibang sekta, 2 lang o minsan wala pa. Pero sa Katoliko, kumpleto. Mula sa binyag, kumpil, kumpisal, hanggang sa huling langis. Pangatlo, mawawala ang koneksyon sa simbahang itinatag mismo ni Jesus. Ang Simbahang Katolika ang may 2,000 years na history. Tuloy-tuloy mula sa mga apostol. At syempre, mawawala rin ang malapit na relasyon natin sa mahal na Birheng Maria at sa mga santo. Sa Katoliko, hindi tayo nag-iisa sa panalangin. Kasama natin ang buong langit. Kapatid, hindi biro ang iwanan ng kabuuan ng katotohanan para lang sa bahagi. Sabi nga ni San Pedro kay Jesus, Panginoon, kay nino pa kami pupunta? Ikaw ang may salita ng buhay na walang hanggan. Kaya kung may natutunan ka ngayon, be a digital disciple. Share Christ with every click. Shout out time! Big shout out to Bro Red Max, always dropping a heart react and sharing every new video. You truly are a digital disciple of the Lord. Thank you for your constant support, bro. Let's keep spreading the good news together.